Apo, ang Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ng Diyos Yesu Kristo, yung tulog ng Diyos, na nagmamahyang ng Banal na Espiritu, manatili kailangan. Pagkasusan tayo, ikatwan ng Domingo, di karaniwan manalo. Kayari manawing Pasko, kaya ang Lunis, kita ko na sosyal, kita ang pinag na nikiro.
Ngunit balubog, kaya ako, yasang pakiramdam. Inya kaya ako, sinabi ko, Hoy, di magsuko, araw ko, Ginoo. Tungkol ka ako, makasulat king libro mo. Matula akong tubaran, O Diyos ko, ikehang kamurian. King ka akong puso, kautusan mo ko, ilang makasipon. King Maragol, makatipunan ni Palego, imayag ang balita ni pamagligtas mo, sinabi ko, Ginoo, balo ko king kaya kung tutumang magsalita, ay kaya kang depagan. Pamamasang ibon, himugunan ng sulat sa tablo, karintao ko ito. Eya para ikimoralidad, ikatawan ng tao, ngunit para kikinuyon, at ikinuyon para kikatuan niyo. Pero subyante ngayon ni Diyos, ikinuyon, iba't kita matayo, at pasubyan ang matamang ngayon, kita pamiltani ng bayan. Eyo wari baru, hindi niya kayong katawan, dahil na laming katawan ng Kristo. Itang makisan metong kikini, makisan metong yung kayo, kinespiritu. Kaya kayo makipangalo, ikasalanan ang dalagtanan ng tao, makaluwal kikatawan. Dapat, indarapat kipani kapangalo, ikasalaya king mismong sarili ng katawan. Eyo wari-wari, hindi katawan niyo, templo na laming Espiritu Santo, at siya kayo, at tinggap yung iba't king Diyos. Eyo bandi yung sarili yun, ngunit bandi ng Diyos. Selite kaya kayo ng Diyos, at mal ibinayag lang para kaya kayo. Inyagamitan niyo lang kaya kayong katawan para king kaligaya ng Diyos. Ingamalo, Panginoon. Salamat po, Diyos. Hallelujah,
At Yucatania, kinanang baning ilog ni Jordan, iwan. Kaya may nalaw, ay natuwa ka rin alagad, no? Ikit na ilalabas Jesus at nga nang sinabi, O yan ni Cordero na ni Diyos. Ditang galing at alagad yung sinabi ng Juan at tinukila ang Jesus. May ikit Jesus at kitnana ba inyang ikit ng tutok yan din na may panin ko lang yun. May kibaglo, Rabbi, igurin sabihan, Maestro, nukarin ka manurnanan na may kibat Jesus karelo, taralawan yun, tinukila kang Jesus at ikit din ay tuknangan. Minapili lang kayanin na kinardoy aldo ito. Matalas wako na lingkat panako kanina. Ingat mo galing at huwag may karamdam ang salita ng Juan at tinukila Jesus, yai Andres, kapatid ng Simon Pedro. Kalitamurin, pwede tunay Andres ni Simon, na kapatid ng inyangigit ni sinabi naman Simon, at agpuan niya Iglesia na nawari ni Kristo at tikinay Andres ni Simon ka Jesus. Linawin ni Jesus at nga na ikay Simon ay anak ng Juan, mayawos kang Cephas na nawari Pedro. Hindi mayang ng balita, hindi ka ng kaligtasan. Papurihan niya o Kristo. Ipa, patapilitan minggu ihimaos mo. Sa walukeng ang lugod kaya ka at magdulap ikabuyan mo, ngilit manggamang kailangan mo. Amen.
Pagmuan king kabitugan na iglesia, king kayang presensya, karang ang tabayanan king kayang kabyesna. King tulani, dadalit ni ingke kaligayo, kami sa langkoro ni ang tinukyarin manwa, ngayong pupuri. Tunay kami manaloy pa, ikay maniban namin sa mga kabanalan. Kulilit ang mga pararapobi, kabanalan sa kaya ng Espiritu mo. Para kaya kami mangyari ng katawan at daya ni Ginoong Yesu Cristo. Bayan may naon ko sa luking mga may nasa kamatayan. Kinwani tinapit at kasalamat sa ito. Piraso rin at binili ka rin kayong disipulo sa tingaman. Tanggapan niya ikoman at kananiyan. Iti ka ng katawan, aminawan para kay kayo. Makanya muna magkaibagang unang tinmaring kanis pasibayan kayo salamat kayo. At biniring kanis ng kanyang disipulos gano'n. Tanggapan niya iti ikoman at pinangkoban iti kanis ng kanakong daya. Hintaya ng bayo talaga hanggang tipan. Ami buo para kay kayo para palisang ang tao. Bakit kami matawaran ng kasalanan. Dapat niyo iti inanabigagan ng kanong anak. Ipasya tayo ng misteryo ng kasalumantayanan. Kikapamilatan ng Kristo pagbenag kayo, ipamayumayan tutulong tabo ng Espiritu Santo, kung yan dapat para na lang manggamang kikalangang Yan manalangin na umit ng kapalaligan at mulod ng ipa, palinaman ng tibol at tamo ng iyo.
mo kinukik sa blang maro, malugod mong ipagkalawin kapayapan king panahon ni, pati na sa umani kay ng pakalulu para kami binabos ni kasalanan at biligtas ni sa blang kaligaligan. Habang malinaya kami ng bening maligaya kapanaligan, king panyatan ng Yesu Cristo ang kami na nakapos. Kristo, sinabi ganito ng Apostoles, ang kapayapaan na lang po kaya kayo, ang kapayapaan po biyak kaya. Demos na mabalikan din kaya kami kasalanan, kunilawan mo ikasapantayanan din kaya iglesia, at pamayapan mo ang pangbilugan at pangkikawariyan. Ika maligyan pagari, hanggang kinalangang Amen. ikapayapaan din naman kami sa kakilapan kaya kayo. Ang kayamahan ni Morin. Ipakita ang giling kita kami at ang ikapayapaan. Yo'y kordero ng Diyos na yung ginalabaw ng kasalanan niya po, mapalad na rin mayayaos para makisulo ng apuna na nagkito. Ginoong pagkakaroon ng iyong kapito, at tapos kay Diyos na yung kapano mo, umayot na.
Ginoo makiragya kami king mo ginape ipagpalawa. Katwan mo kami king ng Espiritu at gawin mo kay metong kikapayapan at lugod. Itiyawa ni kikapaminatan ng Kristo ang Ginoo ni Amen. Siglate. Panalangin king Birhen ni Lourdes. O kapinanuan Birhen Kalilis-Talisan, induling pakadulo kapag dinasti, santungan ng magsanalan, na pamatunan kami maliligalig, bago may kanakang kailangan, kanakang kaligalingan at kasakitan, lawan kong iyong ang pakadulo. Inyang pepani ka kibro kapag Lourdes, ikento lagi kayo ang sulit sa tayo. Iba't ka rin pahayag at pula din kayo ang kasawapan, at dakan na lang nasa kita hinayang kari-kari ang paano naman ng kalagwag ka na. Inyala namin kung iyong kong kapalanigan, baan at waling pamamigatan kong ito, o inyong kalugod-lugod, panipanan mo sa aming pagkalog ko kaya panan. Anting kapasalamatan kayo sa tao mo, panipanan kong makitulad kikay ng kabanalan, bagi sa nerdo makapakiragay o kikay ng ligaya. Ipamit o kami sa maling naging mula ng kami kayariyan mo. Ipamit mo ang ilog mo kaya isulit ang tinagawa. Ikaw ni Kinalolo, diyan kay kami Kinalolo. Ako ay pagkato kay kami sa Landero. At ipapatawag ni Karin Minasala kay kami. Ngayon kay Paisao, so uli ka gusto kami. Minsan lang araw-araw. Bago makiyamin ang makikirasa, ibig Diyos at Suteka, doon ka balisan lang babay at kanyang manamali ng balikan sa Jesus. Santa Maria, ito ni Diyos, ipanalangin mo kami. Hindi mo kasalanan. Hindi mo oras ng kamatayan ni namin. Ligaya kami pati ng marat ng Banal na Espiritu. Hindi mo sa dyan na ligayo, iba't ikaw mula ng mga kaman, ipanalangin. Amen.
Attendance ka pa. Attendance. Nasa dyan na lang. Thank you. Dad. Singit na kayo. Singit na kayo. Singit na. Singit. Singit. Like ko nga di. Oo naman. Singit. Ano sige? Red code. Mentod, yating desalayo. Nakuha o rin ba lalaki kasi nakanonongin? O di lalaki pa. Nakarinig niya kayo, lalaki. Lalaki pa, babae pa. Uy, lalaki. Sigurado kayo. Hindi ko man makasigurado.
Mamaligwala kasi.
Thank you.
Sige, bakit nakita ka na dito?
May pagbayibo. Yan yung namin kailangan sa natin kanikinisang hindi ka masalamatan na iyong pang-dinner. Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family. Mr. and Mrs. Pinondo Carabas